Ay, shout out. Grabe. Ay. Ayan, shout out naman sa inyo dyan. Grabe, ganda ng ano dito. Oy, si The Apple TV, shout out. Ayan, may jacket ka na host. Thank you for Gilisa Usina Ilonggo Vlogs. Shout out. Ayan. Ayan, mga ka. Kumusta naman kayo dyan? Shout out sa inyo lahat dyan. Relax ang mga kabuka katapos lang magtrabaho. Ay pasilom ka, nagpaano kami mga kabuka kasi init eh. Dito kami sa ilalim ng gubat para hindi mainit. Init. Yeah, hello sis. Guys, no sub to subses. Dikit na tayo. Ayan, salamat sa pag dalaw sa live stream. Hindi pa alam na buka. Bilisa. Argentina, Ilonggo Vlog. Ayan, may jacket ka na. Vlogs po. Ay, mga kabuka, init. Grabing inita karon. Ay, hindi ako masyadong marunong
Dahil Bisaya ako eh. Pasensya nyo na yung Tagalog ko kasi. Pili. Hello friend. Hello idol. Pili. Ayan. Lahat. Friend, magandang araw din. Magandang araw din. Salamat. Ayan, thank you. Mayang hap. And Ima for. Salamat. What sample daw? Thank you. Gamit. Si Abul, ano nice. Ayan, shout out sa iyo. Salamat sa pagbisita. Hindi naman kaintindi ng Tagalog. One word? Ano word? Ayan o.